So, meron tayo dito bagong keycaps from XVX. Ito yung lipstick na MOA keycaps sila. Pero, saan kaya babagay ito sa mga keyboards natin? Siguro, dito. So, subukan natin dito sa Z-Friend HK101 Pro. And let's see kung babagay siya. And finally, we are done installing, and so far I am really liking it. And what do you think, guys? So lipstick na keycaps from XVX, and makikita nyo yung before and after nyan. Pero before tayo mag-end, typing test tayo kung may improvement ba. Siguro mga konting-konti lang, syempre switch pa rin na magdidikta. So let's go.